I am Tanya. And we're playing... Roblox! What is this? Flood escape. Yes. So guys, magtatagalog muna kami kasi nga, let's go na. Ito, okay, nag-English lang kami sa pangalan ko. Ashley. Sorry guys kung noob ako kasi hindi ako masyadong fashionista like Ashley. Si buryog na buryog ako mag... Ay, full na yan. Nakakainis ka naman. Dito na lang. Dito na lang. Ang sarap na lang. Uy, sorry. Full ba to? Uy, hindi po full. Uy, Full ba? Arte ah. Kaya ko pa. Ano? Hindi ka tulad ikaw. Iwan. Oh. Basta, saan na ako pupunta? Duo. Nauna na ako. Hindi ako marunong. Yan. Tapos, namatay ako guys. Sorry. Dapat yun na lang kami. Guide, paano ba ito? Guide. How can I help you? How do I play? There are 5 modes in the game. What? Iniwan niyo na ako, Beshi. Multiplayer mode, I think. Hello, Beshi. And multiplayer together with the friends by pressing buttons leading to the exit. Ala, paano to? Okay. Oh yeah, let's buy it hard, Ashley. Oh yeah, I can see you. Ala. Oh, you die. No, I can see you. Come on, Ashley. Hey, Ashley, I'm here. Ay, I'm here. okay. Diba Tagalog tayo nag-English lang ako? Uy, dito tayo. Okay. Parang marami tayong kasama. Dito na kayo, mga Beshi. So guys, ito yung pinaka nakakainis na laro sa buong mundo. Dahil di ako marunong. Napanood niyo po yung Haunted Mansion. Panoodin niyo po yun sa YouTube channel ko post, Moon Gacha Life. Sorry po about Gacha Life kasi addict na po ako doon. And kung gusto niyo po akong i-friend sa Roblox, ang pangalan ko po ay Zaz09Zab. Ang casing ko naman po ay... Ang kasing ko na po... Ang pangalan ko po ay Ashley Zay4P. Ganto po, Ashley Zay4P, ganto. Ashley. Tapos guys, may paganyan. Zay4P. Yan guys, ganyan. Yung profile niya po, merong unicorn na na things. And papakita ko po siya sa inyo. Huwag kang gumalaw. Uy, lumapit ka sa akin. Wala. Ayan na. Ayan na. Ala, Mari, ang dali. Uy, saan to? Bibi, saan to? Ouch. Ayan o, ayan. Basta kung saan na ako pupunta, okay? Dito? Dito. Dito. Wait lang. Oo, dyan. Tapos dito. Wait lang. Pwede, dito. Saan? Ay. Patay na ako. So guys, namatay ako dahil hindi ako marunong. So, easy ka. Ashley. Yan po guys yung profile niya. So, panoodin natin siya. Bilis. Ayan siya guys. Galing-galing niya po. Pro na pro. Pero po.
Sige, aray. Aray. Ba't di mo binuksan? Ito ka mo, guys. Pupunta na siya kaagad dito. Para siya kaagad yung manalo. Ngayon, guys, yung mukha niyo. Mukha. May unicorn. Basta, guys, may unicorn na may pakpak na may nakalagay birthday 13. Patay mo na nga. Yan, guys. Yan siya. Touch siya eh. Panoodin natin siya kasi hindi pa ako marunong. Okay, dyan dadaan. Tapos dito. Tapos dyan. Kasi, guys, alam niyo po kasi kaya ako naglalag dahil po iPad yung sa kanya eh. Cellphone lang po ako yan. Dahil, di ba? iPad versus cellphone, di ba? iPad mananalo. Siyempre, hindi yung naglalag. Tumalon ka na natin. Yan. Yan. Sige. Kaya mo yan. Ano? Kanya. Ay. Tama ko ba? Uy, ba't ayaw mo lumakad? Tumalon ka na. Ayun! Wala na. Po ako. Talo. Hala! Saan na ba ako? Wait lang. Bye-bye. Uy. Ayun ulit tayo dito sa ano, Green. Mamaya full na dyan. Uy, ako na. Bagay mo eh. Wala nga eh. Siyempre, iPad sa'yo eh. I'm not pro yet. Yan na, guys. Kahit di ako marunong. Ayan na po, gula. Uy, saan ka? Dito oh. Saan ba? Kahit saan ka na umano. Ayan na dyan. Hala. Namatay na naman ako. Hindi ko kaya naman. Hindi ko nga kaya. Yan, guys. Pinapanood ka na naman si Ashley. Ashley Breakheart. Bilisan mo na, okay. Ayan po. Nanalo po ako dito dati. 5 wins pa lang po siya ngayon kasi po binura yung account niya binura yung isang account niya. Siya din po binura niya. Oo, kasi nairita ako eh. Yes po, kasi pangit. Ang pro ko na po sana sa Royal High kaya lang po. Anong pakpak ko? Royal High, maganda. Oo, yung kasi nga po pro na po sana ako sa Royal High ngayon kaya lang binura ko po dahil nabwisit ako dito sa Roblox. Okay po, ang dali. Sobra, guys. Para sa akin hindi. Kasi ba't mo pa hinihintay yan? Hayaan mo na yung babaeng yan. Buksan pa. Hayaan mo na yan. O, yan. Hayaan mo na yan. Hayaan mo na rin yan. Ayan, guys. Papanood natin siya. Ang gulo-gulo niya maglaro. Yan na, guys. Mananalo na siya. Tignan nyo, guys. Pag may ganyan, ibig sabihin po, Mananalo na po. hindi, maghanap muna ng code bago manalo. Tulok. Bilisan mo. Bilis! Uy, asan ka na ba? Yan, guys, nagawa niya na yung code. Uy, tulungan naman yun, lalaking to. Hindi naman tumutulong. Paano tayo makakali dyan? Di kayo tumutulong, mali-mali ka naman. Uy, dito na lang, bilisan mo. Yan, tama na yan. Yay! Nanalo po. Nanalo po siya. Ako na lang magkano ng palit tayo. Wala, guys. So, magpapalit kami. iPad. Ay, ano to? Ang tawag dito? Magiging iPad po sa kanya. Sorry kung mabagal. Bilisan mo. Ay! Exit leaf. Saan tayo? Dito tayo. Ay, yung dalawa lang. Ayan. Diyan tayo. Hello. We're here. Tayong kaming dalawa lang, guys. Hala! Tatlo pala. I mean. Uy, dito! Saan? Kaya mo. Ala. Di ka ba marunong?
Natawa ako sa'yo. Patatinasi. Edi live, bye.